mga kabika, welcome to Panginoon Public Market. Suruin lang sa ito. Karoon din sa Panginoon. Ay, atin nila. Kilawan na natin ay tao lang. Hindi tao kilawan, hindi sila kita tao. Ano ba kawagan yung tawa? 2,000 years later. Mga kabingka no karon atong tirada karon mga ako yung tirada deh ato yung tirada o akong tirada karon mga kabingka magbuka o karon og bunot no narado tanan dari mga kabingka taes ang palibot dari mga kabingka bunot klase mga uri-uri ng mga kabunutan. Nagpadaplin ko yung mga isuin na to para dito ang kuwan tulang man yung bunot akong kuwan karon mga kabins mana nga magbuga yung ko karon og para atong kuwan para matungagan ng bunot iya gaya okay ayan lastada no kani fertilizer ni sa katong yung itanom nga mga gulay diba mga lagot mon ana man gid mga kabings ayan dari mga bunot ko tawon og kitak no itak o sundang dara para ana atay kuandre lastada na mga no, tanawan na ito mga kabings kung sa ano pagtadtad sa bunot mga kabingka. Tara. Okay kayo mga kabingka no dapat yung mga bata dyan hindi mo magsataka dyan o ganang mga katladkad ano lang yung mga kuwan ng yun kaya delikado kayo. Kabingka no kuha karon og bunot tadi ta mabunutan dere kagano mga sako dere ako ditong ko no sulod na to ng mga bunot kay puno na kay kagabal na kay sa akong kuan dito mga kabings dahil yung mga kabingka no masulod na ko din kita yan
Kaya sa kabal kayo, kita kayo yun yung pero tayo magandaganan ako og mga bunot. So, pangsulod na to para dili kay sa kabal sa kung na himutang sulod na to na sako na pisto kaya kay tirada pag paanaan pag ito pakit ko puro mag-ampa wala raw ara sulod na to pang mga kabingka sulod na to ano lang tirada mga kabingka. Anak ng tranda ba para kunuhay trabaho ta pero wala ko tang trabaho mo ko ta dila diri ano to ano man ang mga kailangan ng mga kuan kapit sa trabaho para ignon na kuno ba nagtrabaho wala ko tang trabaho puro sa tagon tag dokumentary ro at yun tayo mga kabingkaw relax pa-chill lang na punuhan parang natirada nang nagpot ng mga bunot anak lang relax lang dito deliver na ni mga kabingka kaya ako sa gawas ayan pag-isa bugatan bugas kayo samad ko sa si pero yay gawas ang paro ay panasamad ko sa sin nang gawas ang pari muli nagingon sa mga katiguangan pag pasama ka mo gaw hala ni gawas ang pari kuha ko na itong kariton diri itong kariton perting awas sa pari gawas sa pari kan kariton perting awas sa pari ano ganun mga tiguan ino ng mga bata ba hala ni gawas ang pari grabe yun mga katiguangan ba hala ni gawas ang pari tilapan doon natong pari banyas pari samad yan paisa kasako diri so ako nang balikan kay bugat kay dalon
kabingka, magkuha ako karon og bunot. Kay kulang kayong bunot mga kabingka na. Awan ako kung napabay pare. Kung naman iawas ang pare. Naula na siguro ang pare. Naula mga kabingka. Kapatag bunot dari tipit na side. Hindi side dari tipit na palibot no mga kabingka. Hindi ka akong nahimutang. Sirita sa akong gitrabauan. Astang. Mga bingka. Yuta. Inom sa taog kuan pantubilan eh. Siyempre, ang sakyanan na ba rin kabalo wow. Kita po rin nga tao, di ba? Kailangan tuloy ng tubig. Nalumuskos tubig. Oo, subo na to. Shout mga kabingka. Na pa shout away Al Muiz, okay? Ni quiz, okay? Gorfires, okay? Mabibo, okay? Saan Fruto. Mark Joshua Bulayog, Dave, Tis Monte, okay? Ayaw lagi ba kay sakit, okay? Si Juan Pablo, okay? Jumplix Garrido, okay? Si Red Hard Tumi, okay? Bugs day. Okay? Mana to. Apo ni Berting Lupiba, Richard Dolfilina, okay? Rox Monterinamos, okay? Juno Ontiveros, Good Rex, okay? Magbutong, Rico Panalken Morales, okay? Norville Mambo Ram, okay? Si Benji Benji Luia, okay? Lirino, okay? Jun Magdayo Benji Jam, okay? Si Saging Lata, yawag pangalan, Charlene Atok, okay? Aida Ibon, okay? Tamisha May Beriones, Lindsay Panugan, okay? Philmar Dulirina, Gabiyaan siya og Akia, si niyag sakyanan nabiyaan na sa iyang sakyanan, okay? Si Joey Ispira, okay? Si Taya Perez, okay? Si Jesse Juntilina, okay? Idri Rad, Ray D. Asis, okay? Justin Dilos, okay? Ni Osan Pats, Jamil Caradelino, okay? Hardin Abilina Aberka, okay? Si Check Pasisko Yabag, okay? Ramulina, okay?
Jam Clyde, okay, Tomilino, Jasper Nisan, okay, Dorin Abaho, Dexter Bailon, okay, si DJ Romix, Rabisla, okay, sana Bese Rama, okay, Lenste Cabanet, okay, Umar Avaleana, okay, Earl John Cortez, mga kabingka, si John Rafael Dayanon, Marta Galog, Jan Nico Moral, okay, DJ RJ Mantalaba, Jumong Rodriguez, ay siglabay-labay diyan.